Wala, tapang nito, hinawakan nyo. Hindi ka takot dyan? Boom! Yo, what's up mga katroops? Today ay aalis kami at mangunguha kami ng mga limasag or crabs. So, samahan nyo kami guys at hope you enjoy. So, tara! So yan mga katroops, after almost 2 hours na pagbiyahe, andito na rin kami sa destination namin. So ito yung bakasyunan. Ayan, nakikita nyo, marami siyang mga sasakyan na tawag yan dito ay mga husbilar. So dyan sila sa loob matutulog, ilang linggo sila dito. Tapos ito yung dagat. Yan, dito kami manguha ng crabs. Doon sa may dulo. Maglalakad tayo ng mga 5-10 minutes. Ha? Nangyari? Dilaan mo yun, oh. Wala, nahulog na. Huwag mo kang sumigaw. Galit. Nakita paano dumila ng ice cream. Napakadali lang manghuli dito dahil yung mga tao dito sa Sweden, hindi naman sila nanghuhuli ng crabs. Hindi naman sila kumakain ng crabs na maliliit. So, walang kompetensya, so mabilis lang hulihin yung mga crabs dito. Ayun na, teka lang saglit guys, kasi emergency to. Emergency, ano nangyari? Ano nangyari? Nakita ko yung tumalbog yung ice cream. Yung ice cream niya kasi tumalon. Ito yung pain namin sa ano, alam nyo ano to, hindi to paputok ha. Hotdog to. Ito daw kalaki gusto niya. Ito yung pain namin sa pingwitin namin yung mga crabs. Ito yung gamit namin pag namingwit kami ng crabs. Pang-ipit lang ng gamit ito. Ang gagawin natin, tatalian mo lang yung pang-ipit. Tapos itong hotdog lalagay mo dito, and then kakainin na siya ng crabs. Papakita ko mamaya pag may nahuli na ng crabs. So tara, umpisahan na natin yung pag-fiske natin ng crabs. Let's go! Ayan yung itsura niya. Ginawa ng basurahan. Ginawa ng basurahan. Yeah. Yoy. Iyon! Nahuli ako! Hindi na kailangan. Ayan, bilis na huli oh. Ayan, kita mo. Tingnan mo. Oh. May huli na kami. Una. Baka makagat ako dito ah. Hindi pa yan. Ayan. May huli na kami isa. Hindi naman zero. Oh, hawakan mo. Hawakan mo. Baka makagat ka. Ay! Joke lang. Hala, dalawa, hinabol. Ibaba mo. Yan, malaki nakuha. Ang malaki nakuha ni Yasmin. Hala. Malaki. Hindi ito nakuha niya una eh, yung isa. Pero dito, laki. Charles! Laki nga. Dandahan mo.
Isa sa kabila. Bitaw na siya. Bitaw na siya. Sumusuko. Ayan, dinangkot Huwag mo muna nagutin. Huwag mo na nagutin. Huwag mo, hindi pa siya bumitaw. Dali. Nagtago dun sa ilalim. Kumapit. Kumapit siya. Laban lang. Laban na yan! Hoy, mahulog ako. Huwag dito. Mahulog ako. Dali! Ayun yung isa, oh, dali! Hulihin ko pa yung isa. Saglit. Ayun, dali! Yan! Bumitaw! Ayun! Yan! Hala! Ay! Dinala niya yung pakain ko! Ano sa paa mo? Ito, malaki. Wow, luto na. Luto na to, pula na oh. Wow, luto na. Huwag mo laruan. Laki! Huwag ka bumitaw, friend. Ayun din, oh, may kumapit na dun sa ano ko. Ibalik mo doon, oh. Lagay mo doon. Ayan mo, pwede na yan pagdalawahin. Dali, ito pa. May kumapit na. Dali, itaas mo. Ayun na, dali, ayun. Ay, ako Oh, sige, dali, hilahin mo. Ayun, dinala niya na dun sa kalayuan. Dalawa sila. Isa lang. Dalawa yun kanina. Ayun, bumitaw yung isa eh. Ay, huwag ka bumitaw ha. Laban lang, friend. Laban lang. Kapit lang, kapit. Laban lang! Ayun! Yung isa luto na. Dalawa agad. 1 minute na nga. Oh, dali, kay Ate Hazel naman. Laki. Ang laki oh, luto na naman. Ito, Swedish to. Swedish. Malaki. Ang laki oh. Grabe. Grabe na siya. Ang laki-laki. No, namagaw talaga ng ano. Wow. Look. Mo. Malaban pa oh. Lahanin. Ang bibiglain. Hindi lahat ng binibigla ay maganda. Uy, sarap. Lami Tingin. kayo. Eh, huwag mo ilapit siya na. Lami kayo. Ang laki. Yun, ang laki. Siguro sa mga ano to, 200, 300 piraso. Kota na yung aming pa-order. Kaya nga, may order ko 5 kilo eh. Yan, dami na pauwi na. Sakit naman sa... Yan mga katroops, after 3 hours, 4 hours na panguha ng crabs. Ito yung huli namin, no? Videoan mo. Dami. Yan. Lalaki. Yung sitaw dito ha. Mag 7:30 na ng gabi pero kita nyo yung araw, ang taas pa. Whew! Nakakapagod pero sobrang enjoy kasi marami kaming huli. Hindi logi yung pagpunta namin dito. Hindi logi yung 2 hours na biyahe. Ingay ito. And guys, pauwi na kami. Maraming salamat sa pagpanood. Hope you enjoy. Hanggang sa next vlog. God bless and peace out.